Magandang tanghali guys! Ngayong tanghaling ito ay magluluto tayo ng ginisang sinigang sa miso. Ito yung ating ingredients: ulo ng salmon, hipon, mustasa, talong, okra, kamatis, sibuyas, bawang, at ito yung ating miso na homemade ito guys. Itong misong ito at ang ating pansigang sa miso mix. Okay guys, lagyan natin ng kaunting mantika yung ating kaserola na panggisa natin sa ating mga ingredients. Painitin natin guys yung mantika. Okay guys, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, pwede na nating ilagay yung ating sibuyas. Thank you, love. Ating ilagay yung ating kamatis. Ayan guys. Ilagay na natin yung ating miso. Bango guys. Lagyan din natin ng asin para magkalasa. Ayan guys, pwede na nating ilagay yung ating isda at saka yung hipon. Sarap naman yan. Of course, sinigang. Anong isda yan? Salmon. Salmon? Salmon. Sa Tagalog. Sa Tagalog, yeah. Sa English? Salmon. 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 Salmon sa English, salmon sa Tagalog. Dami nating mustasa guys. Salamat kay Aling Nene. Binigyan niya ako ng mustasang binhe at binigyan pa niya ako nitong mustasang dahon ngayon. Ayan yung galing sa kanya kahapon. Marami rin kaming tanim guys na mustasa. Takpan natin guys at mamaya lagyan na natin ng sabaw. Lagyan na natin ng sabaw. Wow! Ayan guys, sinigang sa miso na salmon at hipon. Udang sa Ilocano. Napakainit ngayon dito sa amin guys. Yeah. Walang mabiling ice. Grabe talaga. Pakuluan natin guys ito. Pwede na rin nating ilagay yung ating talong. Sabay maluto sa isda. Ito na guys, tignan na natin yung ating niluluto. Wow! Ang bango-bango. Yung mas mabango ka dyan. Mabango itong ulam. Mabango. Iba ang bango. Naku, naluto na yung talong. So, pwede na nating ilagay yung ating sinigang mix. Sarap. Ang amoy. Mabango. Lagay na natin yung okra at saka yung mustasa. Yan guys, masarap yung maraming gulay guys. So, galing sa garden namin yan guys. yung iba kay Aling Nene. Yung iba galing kay Aling. Okay. Binigay niya kahapon eh. Pumunta kami. Mana? Marami rin pala siyang tanim. Dami niyang itong mustasa, 'di ba? Yung iba na ani na niya, nagpunla siya uli ng yung sunod-sunod na ano, yung kagaya nung ginawa ko, maraming, 'di ba, may mga maliliit pa. Ganun si Aling Nene. Yan guys, takpan natin para maluto yung ating
mustasa. Eto guys, tingnan na natin. Wow, naluto na. Kakain na tayo. Yan. Luto na guys. Okay. Let's Luto na eat. guys, let's eat. Samahan ninyo kami guys. Ito guys, lagyan natin ng sili. Itong siling ito na pansigang ay tanim pa namin ito guys na inilagay ko sa inani namin last year pa yan. So inilagay ko sa freezer. Ayan guys, kain na tayo. Guys, kain tayo. Ito naluto na. Nilab itong ginisang sinigang pa sa miso, no? Na ulo ng salmon, at ng hipon. Yeah. Okay. But before that, we will pray. Pray. Father, we thank you for this wonderful day. We thank you for everything, oh God, even for your word na patuloy namin napapag-aralan. Maraming salamat din sa pagkain ito na dulot mo. Panginoon, tinataas namin ito, nalinisin mo at basbasan upang magbigay ng kalakasan sa aming katawan. We want to thank you for all your blessings. We want to thank you for your guidance and protection, oh God. Lord, we pray for those people who doesn't food today na abutin mo sila, Panginoon. Provide their needs, oh God. Provide food for them. We thank you, Lord. We praise you. We glorify you in Jesus' name. Amen. Chodi, you're there also? Naku, naiinitan sila, guys. Talagang ang init-init kasi. Sobrang init ngayon dito guys. Temperature check. Let's see yung feels like niya. Ang forecast kasi 41. Yan o, 39. Feels like 39. Pero yan, feels like 39 guys. But still, high pa rin. Dahil June pa lang. Sarap guys. Ang sarap. Ang sarap. Sinigang sa miso. Sarap. Alas dos medyo mahal. Guys, darako tayo ngayon sa mega love shout out sa mga nag-comment sa ating last upload sa Love and Thrive, gaya ng aking nabanggit, ito, mega love shout out kay Fuad and Road Street Snaps. Thank you sa iyong suporta. Kay Auntie Jobs. Thank you, Auntie Jobs. Mega love shout out sa aming kumari kay Maring Grace Porto. Thank you sa iyong suporta. Mega love shout out din kay Pinoy Ako USA, American Pinoy. Thank you, kabayan. At kay Kuya Jor. Mega love shout out, Kuya Jor. Thank you po. Kay Brad J. J's Ideas. Mega love shout out sa iyo, Brad J. Maraming salamat sa iyong suporta. Okay, Aw. Thank you, Aw. And Brad Greg, salamat sa inyong suporta. Kay Akel's Life in USA. Thank you, sister. Mega love shout out kay Mami Nilda's Kitchen. Thank you, sis. Double mega love shout out, kay Aw. Okay, thank you. Double mega love shout out kay Auntie Jobs. Mega love shout out din kay Brad Oscar ng Dubai Venture TV. Ning thank you, Ading, sa iyong walang sawang suporta. Triple mega love shout out kay Auntie Jobs. Thank you, Auntie Jobs, Ading. Sa aking pamangkin, kay Bebet, mega love shout out sa iyo. Kay Love. Thank you, Love, sa iyong walang sawang suporta. And also, mega love shout out to Lynn Tran. Thank you for your visit. Mega love shout out kay Jill Pines. Thank you. Double mega love shout out kay Bebet. Salamat, Neneng. Thank you. Kay Neneng Rona. Thank you sa iyong suporta. Triple mega love shout out kay Bebet sa aking pamangkin. Kay Brad Noel. Mega love shout out sa iyo, Brad Noel. I hope everything is doing well with you. Another mega love shout out sa aking pamangkin na kay Bebet ID1. And lastly but not the least, mega love shout out kay Jane Channel. Thank you, Tamsak Dan. Alright, so salamat sa inyong suporta and God bless us all. Bye for now. We can sit together in
It's so beautiful, you and me. We meant to be